Killer Road ng Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Ang dokumentaryong ito ay tumatalakay sa tinaguraang Killer Road na matatagpuan sa Lupi, Tinambak, Camarines Sur. Marami na di umanong buhay ang nawala sa kalsadang ito dahil sa mga naganap na aksidente sa paglipas ng panahon. Layunin ng bidyong ito na magbigay babala at paalala sa lahat ng mga dumaraan. Hindi upang manakot kundi hikayatin ang lahat na maging maingat at alerto sa tuwing daraan sa lugar na ito. Kaligtasan ang pinakamahalaga. Mag-ingat sa daan at huwag kalimutang magdasal bago bumiyahe. Sa simpleng lugar nito ay may kasaysayan pa lang nangyari at trahedyang nangyari dito sa kalsadang ito na talaga namang ipinapahiwatig sa sitwasyon at pagkakataon na kailangan natin mag-ingat anumang oras at anumang ating ginagawa. Dahil hindi natin alam kung ano ating kapalaran, manalig tayo palagi sa ating Panginoon at lagi tayong magdasal dahil sa mga trahedya, sa mga sakuna na dumarating sa ating buhay, sa ating mundo, sa ating bansa ay tanging Panginoon lang ang nakakaalam. At mga kalingap, panuorin nyo ang vlog na ito at mabibigla kayo sa mga kaganapan sa lugar na ito. Tara, halina't panuorin natin. So mga kalingap, ayan, andito tayo ngayon sa Lupi Bridge 2 kung saan ay marami pong mga na-aksidente dito. Dahil kami noon ay muntik na rin si Ayuda, nagtiri kami doon sa gitna. Buti na lang malakas yung handbrake. So, ang nadali dito, Lods, ay isang jeep na punong-puno ng sakay, pati sa bubong meron. Nawalan din ng preno doon. Nawalan ng preno. O, patras. Hanggang sa dire-diretso doon sa pababa. Kaya ito po ay ito pakiramdam ko dito parang medyo mabigat yung pakiramdam ko dito. Wala naman dito nagpapakita. Hindi ko lang alam kasi pag bandang gabi ay kukunti na mga nagdadaan dito. Ay kasama natin si kapatid ni Gibrad. So, di ba? At talagang bilong-bilo sila yung mga sasakyan na tsaka ito malapit na rin tulad so kasi iba na yung pakiramdam ko rin dito sa bitak na to. Ayun. Ano na? Luma na. Grabe. Walang harang hindi na naharangan dito. Ayan. Kaya yung ang mga sasakyan dito Lod, pag mga truck, gapang sila, hindi sila pwede magbilo kasi pag nagbilo sila, ma-stop dun sila sa kalagitnaan. Marami na tamo, halos lahat ng sasakyan. Laging buwelo pataas. Hindi pwedeng yung pabagal-bagal. Ayun tamo, nahirapan yung Saka kurbada kasi. Kurbada pa, diretso. Merap dito nawalan na. Oo. Dito bumagsak yung jeep, Lods. Dito bumagsak. Yan. Ang lalim ba ganito? Tsaka ito, wala na tulod. Nadali to, tagpin na lang to, repair na lang to. Nanon to na, ayan. Ito yung pinaka-original dito. Ito yung pinaka-original mga kalingap. Ito yung pinaka-original.
Oo. Bumagsak po yung jeep. Bumagsak, dinugsong lang yun dito. Bumagsak yung jeep. Ito tinamaan, diretso dun sa ano, doon sa lalim ng ilog na yan. Ito ba galag so? Tinamaan to. Nagpin na bagay ito yung original. No? Oh, ito yung itinagpi dahil nadali nga to ng jeep. Nadali ng jeep yan. Dugsong na lang baga. Ayun. So meaning ito yung binangga ng jeep. Parang ano pa kayo, pangit pagka-dugsong. Oh. Hindi na to original. Ano? Oh, Eludson, naka-delikado rin. Oh. Nakasiwang yung bakal. Kaya yun. Ito yung original. Good. Ito yung Temporary. nasira ng jeep. Sira ng jeep. Oo. Kaya yun. Napaka ano dito mga kalinga. Oo. May mga nasawi ano. Oo, marami. Oo. Galing doon sa umatras. Umatras na wala ng preno loads. Ayun, bilo rin oh. Yun eh. Oo. Ang pakyat po ay papunta ron. Yan, marami na rin ano dito. Yan. May tatanungin tayo dito. Kaya pwede magtanong? Alam niyo po ba yung nadaling ano dito, yung na-accident yung jeep? Matagal mo na yun, tagal na yun, ano? Tagal na yun. Anong year ba yun? Anong year yun? Ano lang, mga 2 taon na nagkalipas yata. Ay, years ago. Apo. Nahulog. Ay, iba pa yun na dito, meron pa dito. Hindi, walang hulog. Diyan, igwa pa. Ikaw pa, marami na dat. Ang dami na. Mas ibig sabihin marami pong pinawian ng buhay. Oo. Ang dami. Kinakapos talaga ng ano, ng preno. Karamihan jeep ano, yung may top down. Ay, top. Pag hindi magkasiyat, atras yan. Tapos nawalan, hanggang sa nawalan ng preno. Year lang, ano. Ay, bago lang po kayo dito. Wala. Atras, yung isa, 2 years ago. ano, Maybe pabulusok. 2003. Ano? May namatay din na motor. Pero din, nakamotor na. Patay din. Patay din. Grabe. May mas nauna po kasi truck, nahulog, yung may pitch. Oo. Motor dyan, oh, diretso dyan. Ngayon lang taon. O. Taon-taon yata nagkakaroon dito. No? Every year. Yung kanina nga muntik na. Dito ano dito May aksidente na naman. Karating mo lang kaya. hindi muntik na. Nag-stop diyan. Binaba yung ano. Yung sakay. Wala. Wala naman po. Wala. 1 year kami. Wala naman. Mm. Kasi nakita ko yung ano yung binanggaan nung ano, hindi na original. Yung umatras dito, yan o, pader ay ang barandil yan. Tanggal yan. Tanggal yan. Kaya pala bago na yan. Oo, bago na yan. Hulog yan yung jeep anak ano. Grabe ano. Una, Maraming patay lahat po yun. 3 yata yung patay. Marami nang pala nakaligtas. Pero dito daw maraming patay din sa kabila. Dito, ano? Na grabe. Gadang gabot. Kaya pala tinigil yung research. Wala. Hindi, meron bilang kaso, pag summer sila na-operate. Grabe, nakakatakot ano. Yan kasing ano, tulay. Mm. Dapat yan, magkadiretso. Mm. Pag paakyat siya, Mm. hindi diretso, bilaw. Oo. Hindi makabilaw. O pagdating na doon, tinatapos na. Opo. Hindi lang pala jeep yung nadali dyan, mga nakamotor. Nakamotor, Katulad yung dapat ano, dapat wheel. Hindi pwedeng ano, palumanay. Bilo dapat. Nakaka ano rin po. Grabe yan. Hindi man po kayo na ano, wala man napaparamdam dito. Ay, wala. Mm. Kung umpisa nung nandito na kami, wala naman kami na, Wala naman. wala naman na papansin na ano. Na, Pero alam niyo na talaga may nadali Oo, dyan. alam mo.
Kaya pala yung bahay nyo, hindi nyo masyadong dinikit dito. Oo. Dahil ito, sa, ano ko to, sa lolo ko to. Kaso ito naman ang para sa akin. Kaya dito ako nasa. Dati, nandun ang mahal mo. Mahirap na kasi pag may umatras, Oo. pwedeng mag Oo. dito. Diretso yan. Oo. Minsan dito, meron dito, roon. Kitang-kita nyo. Oo. Patay din. Wala naman namatay. Disgrasya lang. Ano, yung mga ahinti sa sigarilyo yata yun. Dinadali. Yung Kasi- sira niya lang isang ganito, Oo. lolo. Oo. Sira niya. Katulad yan, no? Talaga kailangan ng bilong-bilong talaga paakyat yung ano na yun. Oh? Eh, oh, delikado rin magbuntot dyan. Eh. Oh, parang kakapusin baga. Ayan. May nagdadaan ka dyan. Ito ah, Dito? Ano po nagadan dyan? may namatay dyan, buntis, Parang yan sir na babae. Ah, hindi taga rito? Ah. Yung pag taga rito, hindi nadadali. Hindi naman. kamay nila sir yan. Ay, oh. Gahing ano, tamban, mga dayo. Mga ahente. Ano? Mga dayo, yung mga Kawawa. Eh, yung ano, yung mga punong-puno ng ano? nag-deliver ng mga, mga feed. Ganun, ang truck dyan na, Grabe, ano? na kaso, na ano yung driver naka baba. Si truck na lang ang pinabayaan niya. Nakakawa din, ano? Pero kung ano, damay siya doon kung di siya tumalon. Oo, damay siya. Oo. Ay, no, katulad niya, kailangan bumelo dyan, no? Eh, mga taga rin na talaga, sanay na sila. Gahing ano yan, tamban. Mm. Pero kung ano-ano ang tulay dyan, para diretso. Dapat diretso na lang. Yung temporary. Temporary, mano-mano lang yan. Oo nga. Dapat precast na, fabricate. Ay, no? Belo talaga, oh. Buti hindi kinakapos. Minsan, Kinakapos. Ay, no, tapos may kasunod. Delikado yan. Yung ba, na-overtake na lang. Pag hindi kaya. Ay, katulad yan. Oo. Grabe. Ah, hindi pwedeng ano, buwelo, talagang gapang sila. Ayun, katulad niya, nagapang si, ano. Oo. Yan po, example natin yung jeep na to. Hindi pwedeng buwelo, ano. Pag, ano, gapang talaga. Ayun, no, talagang asbuk, oh. Ano, pwede yung kapusin, tamang usok, ano. Delikado. Ano yan? Magagin yan. Oh, alam na nila. Kasi kung hindi nila alam, matresira yan. Tapos hanggang sa kapusin. Pag ano nila, hindi sila ano, pagdating pala doon, mayroong mas mataas. Ah, segunda muna, tapos bilo. Mas mataas. Punong-puno eh. Pero nakatakot. Eh. Electric yun. Yun po ang kwento ni tatay, ni yung mag-asawa, na halos ang nadadali po dito ay halos di taga rito. Ano? Kasi hindi nila alam yung kalsada. Kaya sa mga biyahero po, mag-iingat po kayo palagi sa inyong pagbibiyahe dahil ito pong ano to ay tinatawag na killer road na to eh. Oh, killer road na tawag dito ng Tinambak. Ito po. Ay, tinambak pa to, no? Killer road. Kaya, ingat po ang lahat sa pagbabiyahe. Dahil, 2 years ago po ang nangyari. Kaya, sabihin na natin na hindi natin alam, hindi natin hawak ang buhay. Pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Lalo sa mga pagbiyahe. Ito po ay kailangan matatag ang preno ng inyong sasakyan. Hindi lang pala po isang jeep, dalawang jeep pa, tapos may mga motorsiklo pa na namatay dito, na mga nadisgrasya dito or nawala ng buhay. So, ayan po.
Pansin niyo po mga kalingap, ay mula dito ay tagtad na ng signage na slow down, accident prone area. Kaya napaka kaso medyo hindi na napapansin ko anong tagal ng panahon, nilumot na. Sana mapansin to ng local government na Tinambak na muling pinturahan para magsilbing babala dito para sa ating mga kababayan, hindi lang sa ating kababayan. Katulad ng sinabi ng mag-asawa kanina sa ating interview, ay halos hindi taga rito yung mga na-aksidente sa lugar na to. Kaya mas maganda, buti yung mga taga rito alam na nila, pero yung mga pupunta sa mga resorts, mga taga ibang lugar, taga Manila, ay hindi pa nila alam. Napaka-tarik po dito. Parang hinihilang ako pababa mga kalingap yung kalsada pababa. Ayan. Ito po yung tinuguri ang Killer Road ng Tinambak, Camarines Sur. Kaya sa mga po dito na sa mga dadaan po dito na mga taga malalayong lugar at hindi alam tong kung nakapurwis po kayo ay siguradong igapang nyo na lang po yung kung motor naman po dapat ay buwelo para hindi kayo kapusin. Yan. Kaya lagi po tayong mag-ingat ano man yung ating mga ginagawa. Yan. Salamat po sa inyong mga panunood. God bless po. Yan, shout out sa Diwata Cares mga turners, Jomcar 23. Yan, maraming salamat po kay Ma'am Shirley Crow at sa lahat ng kasamahan ni Ma'am Shirley Crow. God bless. Kay Mami DC, yan, kay Ma'am Las Vegas.